Bye! Salamat! See you na sa next year. Hello mga mahal! Welcome to Vlogmas Day 29. Ayan, so in today's video, today is my third and last day sa Cebu. So, maya-maya, mga 2 hours out na ako dito sa hotel. Kasi kanina mga 8 AM lumabas ako kasi pumunta ako sa Tabuan. Bumili ng tawag dyan, tuyo, danggit para sa aking asawa. Ayan guys, so ayan. Magre-rest ako ng 2 oras tapos go na tayo sa labas kasi mag-meet kami ulit ni Chiquitita at ni My Loves TV at ni May at ni Doy kasi kakain kami sa Upo-Upo. So tara. Ayan guys, ready na akong lumipad. Waiting for 2 minutes na lang kasi inaantay ko pa 100% yung battery ng phone ko. Yan, 100% na. So tara, labas na tayo. Cute ng bag ko. Tara guys! Tara! Bye hotel! Thank you! Tabagod ko diri, welcome! Patay! Ganda-ganda! Vendors! Taba na tayo guys! See you po next year! Red Roses too. Mamimiss ko ang kanilang elevator na may salamin na malaki. Wow! Yan! Thank you! Thank you! iPark! Thank you! Thank you! Ayan, so diretso tayo sa McDo kasi ando na sila Ate May. One of the best hotel na stayhan ko so far, and for sure I'll be going back there. Eto, feeling ko hotel din to eh, or baka condo, ewan ko. So yan guys, so we'll be back later pag andun ako sa McDo. Hello guys, nasa APM Hotel ako. APM Shopping Center. So malapit lang siya sa SM City Cebu. So dito kami magmi-meet nila Chinky, nila Kuya Glenn at Timay at ni Doy Doy. So antayin ko lang sila sa loob. Palamig muna ako. Nasa APM na ako sa loob guys. So antayin na natin sila Chinky. Tapos dito daw nakapark yung kotse ni Kuya Glenn. So ayan. Dito tayo ng konti. Para siyang DCLA or Unicity ng Davao, pero wala siyang second floor ata. Meron ba? Parang wala. Yung mga damit din dun guys, mga RTW. Lakad-lakad tayo maya-maya. Ayan, so nandito sa labas ni Macy's. Macy's Day Parade at tama sa Green Day. Ay, kasama ko sila Ate May. Hello! Automatic ha? Ha? Automatic. Automatic. Ay, yung settings. Lili, edere? Lili. I-adjust na to, gusto ka? Okay na ko, Ani. Okay. Hello guys, ayun, mapunta kami sa kalendaryan nila Kuya Glenn ni My Love. Laban lang sa mga bumps dali na side. Wala, may mga turista. Nagul bakit? Big ads.
Tabi ng daan. Layo pa lang tayo. Ha? Layo pa lang. Nanood ako kanina nung bagong video ni Bretman. Grabe. Nakatawa talaga. Dahil ko nang approach si Bretman sa igsuon niya ba, no? Demonyo kayo ba? Demonyo kayo sa igsuon ba? Ayun sila. So cute si Bin. Ala, oy, mauwaw. Masaktan. Wasted Cowboy. Hello mga baby! Hello. Bago na pabor. Nana dire. Oh, cute ni Ay. Kayo. Dayong sa dayong. Sa tumoy ko. Ako may unatadyakan. Hindi, makakaon siya tingnan. Pwede siya. Mayong. Yay! Yan, isa-isa niyan lahat. Mga untag cellophane. Dati may ba mga 12 ata kay nga nila kaon niya. No? Laban lang sa Landers, no? Hi guys, so nasa Landers kami. First time ko sa Landers. Bawal mag-film dito. Busy kay si Mother Bibi. Busy siya masyado magpili ng pagkain ng mga bibis niya. Busy kay sila, oh. Anong cereal, chumulfer? Chumulfer. Beef flakes. Chumulfer. Gusto mo kakabag, hindi ba sa hindi ko alam yung Try natin to. I love you. Sarang he. 129. Furniture nasa taas sa ref. Ka-cute. Bye! Salamat! See you na sa next year po. Oo na po. Bye! Salamat! Ayan, so na tayo sa airport guys. Going to Davao now. Let's go to the world. Yes! Ay. So sabi nila Chinky, dapat mag-habal-habal na lang. Kasi pa nag-taxi ako, wala. Pakalate akong dumating dun. So maghanap tayo ng habal-habal. Habal na din.
Hello mga mahal, nasa airport na ako. Ayan. So ayan, going to Davao na tayo. Walk muna ng konti, tapos check tayo doon. Hi guys, naka-check-in na ako. So ayan, papasok na tayo sa gate ko. Gate number 8. Hindi ka na yung danggit ko ba? Buti na lang nasil ko siyang maayos. Tara, hanapin natin yung gate natin. Laban lang sa mga barcode no? Bawal daw siyang dalhin sa loob. Dapat ko siyang ubusin ngayon. Diba? Diba? Lang upuan. Mga tanga na. Daming tao. Labos na muna ako. Doon tayo sa may Jollibee. Ayan guys, pupunta na tayo sa aircraft. Seat 2B. Malamang, sa harap ko ito. Approach with us at gate number 25. Wala pa ako. Yung itong boarding pass nilang liit. Mr. Aaron Coffey, kindly reach out with us in front of gate number 5. Once again, we are calling the attention of Mr. Aaron Coffey, kindly reach out. Ayan, so medyo nasa harapan tayo. May tulay pa. Tapos time sa gitna tayo. Dalawin na pina-download ko yung video ng Lloyd Cafe at saka yung Ate Ashley para may panood ako maya try na. See you later rin sa Davao. Ayan, watching Ate Anak Brooks vlog. Ayan doon sa Davao. Narration. After we open shortly, thank you. Thank you. Thank you for flying with us Thank here. you. Oh, layo. Layo po. Welcome to Davao! Same pa rin yung pag-alis namin at pagdating ko dito. Bakit hindi kami naka-tube? Gusto kong ganun, no? Tingin sa Cebu. Para pagbaba, diretso na agad sa airport. Hindi yung ganito. Diyos ko Lord, bakit? AirAsia. AirAsia. Finally here. Welcome to Davao. So ayan, diretso muna ako sa bahay. Magpapahinga ako ng ilang minutes. Then, lipad sa Quezano Mall. Kasi nung sila lahat. Tara! Hello mga mahal, sa bahay na ako. Welcome to Davao. Ayan, so hindi pa dito natatapos ang ating araw kasi pupunta tayo ng Quezano Mall para puntahan yung mga bata at si Grace, okay? Papahinga lang ako, mag-charge din.
Pura na naman tayo. Hello mga mahal, so on the way na ako sa Rizano Mall. Naligo ako ulit para maging fresh naman yung ating ulo. Kasi medyo mainit yung katawan ko. So, update ko kayo pag andun ako sa mall, okay? Blur! Hi guys, so nasa Gmall na ako. So, tingnan natin yung reaction ng mga bata para kita nila ako. Nakalimut ko. Dapat! Hello, nasa Tabaking kami. Mag-dinner kami ngayon dito. Tapos yun. Hi, dito si Kiran. Dito si Ian. Dili na. Taon. Ito yung dinner namin guys. Kusino, bangus, itlog, tapa, lalo. So lang kami. Extra right. Hello mga mahal. Ayan, so pauwi na kami ni Yuna. Muna kami umuwi kasi mag-edit pa ako ng vlog for today. So midday sale ngayon sa Rizano kaya wala nang tao masyado. Na. Wala baha. First time nagbaha dito guys. Ang ganito kalalim. Abot lang mo. Yan na unahan. Unahan rami. Ang kamay lang ang baka. Uy, bakit mama? Wabot. Uy.